Good evening mga moms. Hello. So mag-ano lang ako. Re-retouch ako ng aking hair. Ng aking wig. Ayusin ko lang. Hello sa inyo lahat. Good evening. Mag-love people. Mabuhay. Shout out sa inyo lahat, mga moms. Hello. So, for today's aura. Hi po. One mom siya, kami ang one mom siya. Oo, ay tuwa pa sila mom siya yung nagpipikuha. Oh, lagi yung mga patanong nito, balik ng diba? So, kasi wala pa ako, diba? Wala pa man sa dilang, ay mas ako sa inform ka. Thank you. Marami dire? Oh? Oo. Kaso kung ano pa tayo dito sa sakyan, may kumagkaon, mangaon ng denta. Balik ng layo, no? Thank you sa inyo lahat. Dito na tayo magkain. Hindi kasi, naka-cater kasi yun. Okay lang, hindi mamaya handa kumain. Ako ayoko kumain. Maano? Malamig. Tapos mamaya magpupo o paano yung damit ko, tatanggalin ko lahat. Ako okay lang. Meron ka? May isang naman dito eh. Init. Thank you po. Ayan si Gwen, diba? Kasi kuhan ka na snack. Bigyan natin ang buwan. Ayan na lang. Pwede na kita kayo. Oo, saan? Bilhin mo lang yung ikaw, makalit ang Ay, pwede kayo. Ewan po, Winston na po. Ha? Ano? Winston o Malbo. Ano? Bahala ka na. Kili-kili Israel. Bahala kayo dyan. Kung na may sukli pa, enter. Uy, wala tayo lighter talaga. Ito na pala outfit ko dahil. Ang ganda ni Gwen, no? Ilabas mo na nga ako kay mga kungkot. Tingnan dito. Parang diring-diri ka sa mga gamit. Hindi, ilabas na ba para fresh siya. Parang naa-allergy ka sa kanila. Kasi nga, guguts din ako. Uy! Labanan ng boots. Kung sinong matalisod, Sherwin. Magbubuts po ako by Ma'am Mariam. Thank you so much, Mariam Joy Shallow, for your kindness. Si Mariam Vargas yung nanonood. Shout out sa inyo lahat. Thank you for watching. Sa mga nagsishare ngayon ng live, salamat. Ako lang po ang nag-make up. Si Ma'am Shisa Herreret. Para akong si Celia Rodriguez. Yung ka na, kili-kili, magtawas para pumuti. Parang, pakayabang nyo naman. Kayo na may personal na rin kayo eh. Minsan nakakasakit na rin talaga kayo ng damdamin minsan. Minsan yung mga pagkukomento nyo, nakaka-offend na rin eh, no? Kunwari lang kayo, tingnan mo, Tio. Oh.
Parang damit mo rin. I-shoot mo nga. Mahirap na rin. Kasi nga na-expose yung kilikili ko, gigil-gigil sila. Parang gusto ko hiramin. Tahimik lang ako sa umpisa. Kahit di nyo ko pilitin. Sige lang mo ko, Gwen. Mamaya. Hoy! Isa lang. Dito lang. Punitik. Dali. Ang ilok, ang ilok. Wala na akong magagawa, ganyan na talaga yung kilikili ko. May aibag ang ilok. Tinignan mo kung naka... Tahimik lang ako sa umpisa. Kahit di mo ako pilitin. Bilan mo ako ng ganito. Ah, di ba? Oh, Pagbalik. di ba? Ganyan tayo eh. Kasi pwede na ito ganun eh. Nandito Diba? sa Initaw. Ha? Ha? Pag pinondationan ko yan, ay sorry. Pag pinondationan ko yan at nagpawis mamaya, parang may umiiyak dyan. Lola Mac Mendoza, shower out. Ay, hindi lang ako sa umpisa. Yan, tapos magbabangs ako. Taray, pretty bird. Tahimik lang ako sa umpisa. Ganun! Hi, Maring Charen! Ano nangyari? Ang gwapo-gwapo namin eh. Ikaw, Mari, kung masakit yung dibdib mo dahil iniwanan ka ni Pari, umalis. Upo kami damay, Mari. Ganda-ganda ng kumari ko, parang nagmamayari ng malaking paaralan yun dito sa Initaw, oh. Huwag ako, Mari. Di ba? Wala ka. Gwapa ko, Mare? Ha, Mare? Gwapa ba ako, Mare? Sumagot ka, Mare. Hawak ko lahat ng kwento tungkol sa'yo, Mare. Diba? Yung mama ni Ma'am Gia ba, comment sa akin nung nagmira. Oh. Oh. Tingnan ko lang yung bumang ano mo. Hala, yung ikaw po. Mga mams, kunin nyo naman kami sa Christmas occasion nyo. Gwen, balik ka na dito, miss na kita. Talaga ba? Inaaway mo nga ako eh. Pa-screenshot na lang guys. Tapos ipasa nyo po sa akin. Hi! Salamat! Salamat. Thank you. Tignan ko lang yung sarili ko. Dali lang, hindi pa ako nagsawa sa mukha ko. Ang ganda ng filter mo eh. Tanggalin mo na lang yung belt mo, mas maganda pa. Hindi pwede, may delay. Huwag kang pala desisyon. Pag dinala ko yan, susuotin ko yan. Hayaan niyo po ako. Oo, ang ganda niyo. Sana pag walang makeup, ganda pa rin. Siyempre hindi. Kumari mo. Diba? Yung kumari mo nga alam ko. Na, wala yung hikaw ko. Oh, anong gagawin ko? Ikaw nag ano nun? Talaga ba? Talaga ba? Para ba? Ay! Pakayawang naman! Ba't ayaw gamitin itong heels na to? Sakit eh. Wala yung gold, hindi na ilagay. Ewan ko nga sa'yo. Ko alam. Eh, ito, sira man to. Oh, diba? Kati Japan, ano na? Ganito na lang tayo, palagi. Ano kasi, mabigat. Amin na yung pouch bag. Welcome ba? Hi, Eddie Asoni. Pa-screenshot naman. Melmar and Argel, nandito lang kami sa backstage ha. May room dito na bukas, pwede kayong pumasok. Internet.
Tita Ann, mang gabi. Julian de Lima. Namamatay yung signal ko. O, tapos papaalis mo yung kumikinang, yung gold. Ganda-ganda. Di ba? Gigil niyo ako ah. Who you wearing, Ma'am si Jen? I'm wearing my outfit. Grabe ka init eh. Wala akong rollers. I'm gonna make plancha may bounce. Para it will be fully furnished. Diba? Tsada kaya. Ang ganda-ganda ko kaya. Para kayo mga tanga. Hi, Ate GMA. Sorry na mawala-wala talaga. Sino ka naman dyan, te? E di tatay mo. Hi, Dina. Nahihirapan ako mamaya na ako mag-bangs kasi po, pinagpapawisan. Dito si Zuma, para kang tangaya ka na naman eh. Elsie Gabriel, Jean Rosemary. Magandang bilat. Oh, come on, daddy. Oh my God. Gano'n naman ito. Mamaya na ako mag-bounce kasi po gawa ng...